Hello guys, gandang araw. Ito nga pala, i-discuss natin yung dito sa bulk carrier cargo calculation. Bale, ang topic ngayon is para magkaroon kayo ng idea dito sa program na ito kung paano gamitin ang drop survey at ang trimming. Trimming by 2 holes and trimming by 3 holes. Okay, simulan na natin. So, click natin yung drop survey. So, input lang na, update lang ang date ng comments. Then, syempre, pag completion na, update yung date ng completion. So, input lang yung sa yellow cell, drop, density, at yung mga known weights. So, dito na yung quarter mean, at ang true trim. So, input din dito ang perpendicular forward correction at mid-shift correction at perpendicular up correction. And lumabas na yung dito ang constant weight. Unknown weights. So, once natapos ka na dito sa initial, punta tayo ng intermediate. So, example, nag-reading na kayong drop. Ganun din, input ang yellow cell. Tama. Input lang. At ito, makikita nyo dito ang computation niya. Ganun din, unknown weights at yung double check ang perpendicular correction, kill thickness kung meron. Then, after mo itong lumabas sa intermediate na cargo, so magti-trimming na tayo. Punta tayo sa trimming auto. Makikita nyo, meron tayong button ng drop survey. Trim calculation 3 holes, trimming manual, new and intermediate drop. Ito sa intermediate drop na bold, malabo na letra ng dito. Ito yung drop dun sa intermediate. So hindi ko lang inoto para in case na meron kayong gagawin na iba, pwede itong manual. So, input mo lang itong 12.248 sa forward at mid-shift 12.265 and up is 12.407. So, dito ko nakuha yan. Ito mga to. Dito ko nakuha. Required trim. Agreed cargo. Cargo hold. Number 1 and cargo hold number 5. So, makikita mo ang sailing by calculation. Sail by calculation. Intermediate drop, sinkage, change of drop forward hold, change of drop up hold. So, andito na yung sailing drop. So, lumabas is 0. 0 ang trim. Ito na lumabas na cargo sa cargo number 1 and number 5. So, check mo ngayon. Lagyan ko dito ng calculation by trimming tables. Input itong trimming tables by 100 metric tons, data to makukita sa hydrostatic table. Input lang to manually itong dilaw na to, kung anong base sa drop niya. Nandito to, itong mga yellow sila to, para lang reference nyo, once na i-update nyo itong forward, hold, forward change, at up hold, forward change. So, check mo dito, number 1, 12 meters sa drop. Ang forward change niya is 6.2. At ang up change is 2.6 negative. Tapos yung up hold number 5 hold, sa 12 meters, ang forward change niya is negative 1.6. At ang up change niya is 4.7. So, nandito ang weight niyan. So, nang dumabas dito sa LCG, computation ng LCG, dumabas is 689. So, input mo lang yung 689. Parang pang-checkin mo lang to kung tama ba itong computation mo sa LCG. Sa trimming by 2 holes. By LCG. Kumbaga sa ano, i-compare mo yung trimming tables at yung LCG computation.
So yan na, lumabas dito 12.56, 12.57 at 12.5 na mid. So meron lang siyang trim na 1 cm. So 1 cm lang diferensya, walang problema. So maliit na bagay. So kung gusto mo talagang i-zero yung trim dito, dito ka na lang magbabase sa trimming table calculation. Palitan mo ng 693. So magiging 0 na yung trim. Pero pwede mo nang gawin 690, sarado na lang. Maliit na problema lang, maliit na bagay lang yung 1 cm. Kumpara sa trimming. And pag magti-trimming kayo sa forward hold and up hold, make sure na bago matapos ang bago kayo mag-intermediate, ang trimming holds nyo ay bakante ang gitna para medyo malapit sa computation nyo. Kasi once na nag-trimming kayo, kailangan ang kargada ay sa gitna na bubuhos para according dun sa LCG ng bodega is accurate, medyo malapit-lapit ka sa computation. So meron dito sa baba mga kadagdagan lang to para naman to mag-compute ng duct water allowance. So ang density sa duct, example maglo-loading kayo ng maximum summer drop, example ang summer drop natin is 13.338. So maglo-loading ka ng maximum yan, and ang density sa duct is 1.022. Then ang fresh water allowance input nyo, millimeter. So lalabas dito ang etong 12.265 na to, based to sa intermediate drop nyo, ang 12.265. So ang duct water allowance nyo is almost 4 cm. Then ito na yung maximum min drop nyo. Kasi pag nagkarga kayo sa duct water, 13.338 yung summer drop nyo, sa duct water is 0.22. So it means pag kinarga nyo lang yung 13.338, kulang yung kargada nyo pagdating ng seawater, so lutang ka. So kailangan dun sa fort, sa duct water, ikarga mo ang maximum na drop mo is 13.374. Para paglabas mo ng seawater, marireach mo yung summer drop na 13.338. So, yun ang application ng duct water allowance. So, ito yung cargo niya. So, then kung mayroon naman required drop doon sa loading, example 12.5, input mo lang. Then, ito yung actual na drop doon sa intermediate. So, ito pa yung cargo na may kakarga nyo, yung 1,407. So, madali lang naman yan. Madali lang naman sa mano-mano, pero syempre, pag support na, mabilisan, minsan, apurado, mayroon ka bang ibang inintindi ang operation. Kaya, nilagay ko dito para iwas na rin sa hassle. Then, yung required cargo naman, example, ang required cargo mo is 44308. Then, ang present cargo mo, nung intermediate, is 42897. So, ang balance mo is 1407. So, ano lang naman to? Subtraction lang. So, kung nandito ka na sa trimming table, input mo lang. So, no need to grab to pick up the calculator. So, dito naman, cargo to load mo by drop survey. So, ito nga, ang 1407. So, ang nakarga mo by drop survey is 42897 sa intermediate. Then, ang sa short scale, ang example sa conveyor, ang scale nila is 429. Example 900 or 429 17. So may difference kayo, mas marami ang scale, ang figure ng short scale. Then ang sa drop survey mo, konti. So kukunin mo yung difference niya para makuha mo yung percentage. So
ito ang percentage ng mong kargada. So, ang hihingin mo ang kargada is 1407. So, halos parehas lang sila. Hindi naman sila nagkalayo. Kasi makukuha mo yung percentage that's different. Cargo to load by drop survey. So, halos parehas lang. Hindi naman sila nagkalayo. Kung ito magagamit mo daw kung malaki yung diferensya. Ito ba? 42,930. Yan. Cargo to load. So, yun nga, dito, medyo na nibago lang ako, medyo na-review muna. So, example, isang kargada is lamang na 4325. So, ayan. Kung ang diferensya ay malaki, so ito ang hihingin mo sa drop survey, sa short scale. So, corrected cargo to load as per short scale is 1418. Kasi, kalimitan, naka-volume na yung kargada nila. Kung ano na lang ang short scale, sinusunod nila. Minsan din na sila nagbibigay. So, para hindi masyadong kulang yung kargada mo, dagdagan mo yung hihingin mo ng 11 tons or 20 tons para sigurado ka na hindi magkulang. Then, syempre, babantayan mo din yung drop. So, yun. Ito na yung trimming table. And dito tayo sa trimming by 3 holes. So, ganun din procedure. Click mo lang to, tapos enter midget, then dito, required trim is 0, agreed cargo is 14011, then maglo-load ka sa center, palitan mo lang tong forward change and up change kung anong bodega ang kakargaan mo sa center. Halimbawa, number 3, kunin mo sa trimming table, input mo yung weight, yan. So, lalabas dito. So, halos parehas lang din ang operation. Medyo lumamang lang dito ng 1 cm. So, maliit lang na bagay yun. So, meron din siyang trimming table na pang check dito sa kabilang side. Input mo lang yung forward and up change ng drop, ng cargo hold. So, ito yun, trimming table by 3 holes. So, kalimitan, gagamitin mo lang naman to pag magka-trimming nyo, pag mag-intermediate na kayo, nag-decide kayo na magkarga ulit sa gitna dahil malaki masyado ang hug. Kailangan mong patayin yung, kailangan mong makompensate yung deflection. Kailangan sag siya kahit papano. So, ayun, mga kabaro dyan. Sana ay intindihan nyo itong aking program. So, marami pa itong function. Meron itong trim calculation, unknown drop, interpolation, rolling period, airdrop, density, conversion, stowage, extensivity, stowage. Ito yung conversion ng storage factor. Cargo distribution, deadweight calculation, ito is, evenly distributed lang ang cargo. So, gamitin lang, hindi masyado lang gamit, paghihingan ka lang ng deadweight calculation. Pero, ang computation is sa loading computer na mismo ng barko. Doon ang mas maganda mag-calculate ng deadweight calculation. So, meron din siyang squat. Yan. So yun, sunod naman, i-discuss natin itong change of drop.
change of drop, trimming by moderate weight. Yan. Gamit to sa arrival, arrival drop, departure drop, daily drop. Yan. So yun guys, thank you very much at sana mag-subscribe kayo. At meron pa akong ginawang program din yung sa balas calculation. Input mo lang yung sounding, and then yung true trim at density. Automatic din siya magka-calculate. Then yung sounding table is i-convert mo sa Excel, then copy-paste mo doon sa data ng mga tangkit. So meron na rin akong blog doon sa panoorin nyo lang sa YouTube, sa channel ko. Thank you guys. Thank you for watching and sana mag-subscribe kayo sa channel ko. Bye-bye.